Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami naguskanusa na mga pagariami, mga bubayami si kuagama Islam, alungan ni man tuwa di maat kataya magaan din sa oras kakumaagyang ko tuwa wakto. Panganintan si iku Allah subhanahu wa ta'ala maparulitan wagyang kutuwa lang ulangwan umapia mapapadalam sa giyang kai alungan na di maat. Yang kaya mababa video na penutulantan wagyang kutuwa mga amapi agalabak. Apang galabakantan wa mga mu'min igira manutu wa alungan na di maat. Isaundin nagyang kuto wa kapangabalaga tanu sumung sa masjid. Laborun su mga datu. Ayad na mapias ikudat mga datu na igira lagi day alungan na di maat na makariri para dukanuden. Miya sulut yun nagyang kuto wa mapian ditaraniyo na miya kausar kanu sa gyang kuto wa mga ikakamutan na miya makapia-pia. Kaisanan mapias iku mu'min igira alungan na di maat. Diyan ka iya pugusayin tano na katero ayaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam makapantag sa giyang kuto atawa mapasang ikapangabalaga. Babaga niyan sa oras sa giyang kuto alungan na di maat paman na tatanor niya no nagyang kuto oras yan. Tingo nabitan wa Muhammad igira alungan na di maat. Kana ala kulli babin min abwabil masjidi al malaika. Na umani pinto matatago sa giyang kuto masjid na kumakadno na giyang kuto mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala. Umani pinto matatago sa giyang kuto masjid na nduduno na giyang kuto malaikat. Agyang kuto mga malaikat mga pagariyami mga bubayami si ikwagama Islam na ayagalabakiran na umani makauma, umani makakabalaga sa masjid na isuratiran nagyang kuto ang mga tawa kabalaga. Na panambutan niyo ang mga pagarya kapaman na saksian ng mga malaikat nagyang kuto paman na kakabalaga tanu sa masjid. Igira miyakaw to the swimam, udi na miyakaw maswimam sa gyang kuto kapangutubanian. Na gyang kuto ang mga malaikat na lakbanira na gyang kuto suratan niran sa gyang kuto ang mga ngaran o mga mu'min mikabalaga sa masjid na sumulod siran na napamamakin na ganira na gyang kuto ang mga tadong-tadong si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pada pa na ipanguyatan sa gyang kaya oras na gyang kuto paman na di kapakan dakala ko kapanambayang sa sunat igira alungan na di maat. Pakandagalantan wag yang kutuwa kapanambayang sa sunnah. So Ibn Bas rahimahullah na ayakat teruyan na tigyan na suguan si iku mu'min igira manutuwa miya kaumas sa masjid udi na miya kasulod sa masjid an yusalli ma tayassar amanambayang sa kanyan sa mga sunnat. Ay lagi dia na tigu Ibn Bas nagyang kuto tahiyat al masjid raka'atain igira miya kasulod sutaw sa masjid na sembayang sa sunna ay beturun na tahiyat al masjid adu to karakaat. O di at tigo Ibn Bas na umanin niyang penuto. Kapag tigyan umanan niyan sa 4 karakaat, 6 karakaat, 8 karakaat. Sasadin sa paman na kalalabudi sa giyang kuto tao. Laysa fihi haddun mahdud. Paman na giyang kuto kapanambayang ro sa sunna. Tamampan sa dama kapangutubas su imam na daama didiyang karwa kada kalap sembayangan utaw sa sunnah. Masya Allah. So mga sahaba radhiyallahu anhum na ayakon betadiran nasiran na diisiran di manambayang sa sunnah. Mga sunnat sa giyang kuto alungan na di maat kathiran qabla al-khutbah sa diran uto di pakandakalan na giyang kuto mga sambayang iran na mga sunnah. Si iko orya nagyang kuto o di na unaan nagyang kuto ada pa nakapakapangutba agyang kuto imam. Mga pagarya panganintano si iko Allah asyabutano nagukiyakuan tano sa ndauan nagyang kaiya khutbatano gyang kaiya wasiyatano sa gyang kaiya oras uway mga balaga tano sa masjid kaantano
mapad sa agyang kutuwa mga tao ay surat agyang kutuwa malaikat agyang kutuwa kapaka umayran kapaka suldiran sa masjid naguan tanong makapanambayang sa mga sunna kalangunanan din mala ibalas salamu kuskanu wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.